Magandang araw guys. Andito tayo ngayon sa S&R membership shopping. Gusto nating pasyalan ang S&R dito sa Calasiao, Pangasinan. So guys, no, so Just as TV ito. Ayan yun ang entrance gate. So, tingnan natin kung ano ang meron dito sa S&R. So guys, oh, meron din silang mga TV, malalaki. Daanan natin. Mga divan pala yan, yung iba. Yun yung napakadaming iba't ibang mga appliances. Meron sila. Refrigerator. Marami ding mga shoppers guys. Uy, mga may bola rin. Basketball. Washing machines. Iba't ibang mga presyo. Dito guys, pasukan natin dito banda. Anong meron? Yun, oh. Pwedeng mag-shopping dito. Mga gatas, guys. Marami ding mga shoppers dito guys. Dito banda mga chicherya. Ayun, oh. Kung gusto nyong mag grocery, magpasyal, pwede rin dito sa S&R Calasiao, Pangasinan. Mga candies. Yun, no, ito rin guys, mga chocolates. Halimbawa, Toblerone ba yan? Mga juices. So, pwede nang mabili kahit ano rito. Wala masyadong tao ngayon, ah. Chocolates. Meron din silang mga upuan guys, oh.
mga ano rin, magamit sa construction. Meron din silang mga bisikleta. Sabihin natin na foldable bike. Mahal ito guys. 20,000 plus. 19. Oh. 12. 17. Talagang para sa mga tao na mahilig sa bisikleta na may pera, diba? Pasok tayo dito sa kabila, guys. Mga pwede sa sala ng mga upuan. Ala, dito ako sa ano? Meron pala silang mga foldable na mga mesa rin. Okay. Kasi galing kami sa ano, Suising. Sa apa yun eh, Santa Barbara. Dito rin guys, merong mga sabihin natin corn beef, ham. More on canned goods. Sardines. Mga iba't ibang klaseng mga noodles. Korean noodles. So dito guys sa S&R ay pwede ka rin makabili pala kahit ano. May mga soft drinks din, di ba? Malawak dito guys. Ketchup yan. Vienna sausage. Pusukan din natin dito banda. Soy sauce. Mga cooking oils. Mayonnaise, sabihin natin. Meron ding mga damit pala. Mga tupperwares. Mga hangers. Maganda rin yung design ng kanilang hangers. Yun oh, maganda yung pagka-arrange ng mga damit. Tapos nasa taas na.
Mga balde. Dito naman guys, mga kumot ito. Towels, sabihin natin. Yun, no? Meron din mga presyo na tama, di ba? Dito na section. Ayan, no? Gatas. Mga paper plates. Butter mix. Meron din silang mga tissue papers, guys. Pasokan natin dito banda. Ito naman ay maraming mga sabon, no? Ay, ayaw niya. Gamit pambahay. Mga walis, meron din. Sabihin natin na Sunrox. Diba? Clorox. So, halos lahat guys ay pwedeng mabili dito. Maganda ang kulay ng mga towels. Tapos mga unan, pillows. Baka meron silang body pillows. Okay guys, no? So dito naman ay gamit pa rin pang bahay. Diba? Mga kutsilyo, gunting. May mga kaldero din. Sa kabila naman, mayroong mga bag, trolley. Pwede sa biyahe. Meron din silang mga upuan. Okay, maganda yun, no? Tapos yun, no? Koleksyon ng mga plato, kutsara, tinidor. Class na class, guys. Dito naman tayo. Yun, no? Mga sabon. Uy, diapers. Short. Malalaki.
Ano? Pang laba. Downy. Fabric condition. Sinako talaga ang surf dito. Tapos lalaki ang kanilang mga tissue papers. Dito guys. You know, Pampers. Mga shampoo naman ito. Toothpaste. Toothbrush. Kabilaan. Diba? Okay din mag-shopping dito banda guys, diba? Sa S&R Calasiao Pangasinan. Pwede mong mabili ang gusto mong bilhin. Yung mga cooker, turbo boiler. Mga ano ito guys, rice cookers, sabihin natin, gamit pang luto. Juicer, sabihin natin blender. Diba? So, pwede na dito sa S&R. Isahan lang na shopping. Dito naman tayo guys. Ayun no, uy, mga electric irons. Meron din silang shirts, t-shirts. Electric fans. So meron ding mga sabihin natin standing fans, purifier. Dito naman ay mga vitamins. Mga vitamins, mga gatas. Meron silang lactum, nido, similac, cerelac. Ayun no, mga alcohol meron din. Malawak ito guys. Meron ding area dito na cage ng aso ata yan. Tapos pwede ba laruan ng mga bata. Ayan. At pagkain ng mga hayop.
lalong-lalo na aso. So makita natin guys na maraming shopping, no? Medyo marami ang mga tao. Or hindi masyado. Baka sa ibang araw, halimbawa Sabado, Linggo, or Friday kaya. So dito guys, no, ang S&R ay meron din silang fast food. So maraming mga bumibili, maraming mga kumakain. Halimbawa guys, pagkatapos mong mag-grocery, ay pwede mo lang iwanan yung mga binibili mo dito. Tapos magbili ka na ng pagkain dito. Diba? Kita natin maraming mga tao bumibili, makain. Yun, no? Pizza. Pumipila guys. Meron din silang S&R Deli Corner. Pwedeng bibili dito ng ice cream. Halimbawa. Okay guys, no? Punta tayo doon sa may unahan. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo sa channel natin, Just As TV. Kung gusto mong mag-comment, pwede rin. So ano meron dito guys? Yun, no? Meron din silang mga nalagay sa freezer na mga iba't ibang ulam.
Meron din silang mga toy cars. Okay. Yeah, I should choose like this. Wait, wait. Yun, no? Meron silang iba't ibang cakes, brownies. Ensaymada ata to. Cakes. Mga bread, tinapay, no? Juices. Gatas. Mga karni. Hot dogs. Alam na kayo, nandun na sila, alas 5 na dahil. Ayos na. Lechon manok. Meron pa rin silang ham. Egg. Mga iba't ibang prutas guys. Nandito. Apple, orange. May carrots din pala oh. Pichay, kamatis. So para na rin pumunta ka sa market, di ba? Or ito guys, supermarket ito. Tapos andito rin yung mga fresh na mga veggies. Di ba? Patatas, sibuyas, halimbawa. Tapos andito rin yung fresh na mga fruits, di ba? So dito sa S&R pwede na ring mabili mo kung anong gusto mo. Watermelons, saging kaya. Tapos meron din silang rice guys, sacks of rice. Tubig, meron din sila doon. Yun. Ham and cheese. Shrimps. Isda, guys. Chicken. Dito naman guys ay pork. Tapos meron ding mga ground. Dami guys, di ba?
Yun, no? Tapos yung iba guys ay nalagay sa freezer. Meron silang ano, smoke ham. Ayun guys, may tuna sila, yun o. Tapos meron din bangus. Squids. Yun o. Cakes. Karning baka guys. Brisket example. Pwede rin pang kaldereta. Oo. Tibon. Okay guys, thank you sa pagpanood and thank you for subscribing.